Barangay Obong, Municipality of Basista, Province of Pangasinan. Ang Obong ay isang barangay sa munisipalidad ng Basista, sa lalawigan ng Pangasinan. Ang populasyon nito ayon sa 2020 census ay 2,581. Ito ay kumakatawan sa 6.85% ng kabuuang populasyon ng Basista. Ang populasyon ng sambahayan ng Obong sa 2015 census ay 2,314 na nahinati sa 458 na kabahayan o isang average na 5.05 na miyembro bawat sambahayan.